Welcome back to my YouTube channel! Channel! Magpakita ka! Tingnan mo! Channel! Ayan. So, for today's vlog, magme-makeup challenge ako dito sa friend ko. Yon. So, papasutin ko siya ng sexy outfit. So, ayun guys, ipapakilala ko na sa inyo kung sino yung may-makeupan ko for today. Siya. Andito siya. Yan. Siya ay si Maris. Let's start! In 3, 2, 1! Tada! Kailangan natin pagandahin si Ate Maris. Mas pagandahin pa pala. Ganda na, Mami. Gusto na wag ganda, Mami. Wow. Malaki na, Mami ko. Akong name nawa Angelo. Panda, panda. Leon! Leon! Maganda lagyan yung kilay mo ng ano. Makeup. So, dahil wala naman akong blush on, let's try to put lipstick kasi mas makapit. Nope. Yan. This And then, syempre, finger. finger na lang gamit. what is that? This is a red blush on. Close your eyes para pagising mo mamaya. Asibiga? Uso yan kasi summer ngayon. Asibiga? Yeah. So, total mabusag. Nag-Waray ako. So, total, maano naman siya, maputi naman siya. O, klarado yung red, diba? At si Balog Ay, Titawag niyan. Ikaw tanga. Ikaw tanga. anong tanga? Ikaw Baka tanga. ganda. Ikaw tanda. Ikaw tanda. Ano yung ibig sabihin? Kaya mo yan. Ikaw ganda na. Ikaw ganda na. What is that? Lipstick. Is this? Huwag malikot. What is that? Face powder. Is Tingin that? sa taas. Kailangan pasayin natin. Kunyari, mga akit ka ng lalaki. Nope. Ayan. Tayo eh. Akitin mo sila. And boy. Yung palang purpose niyan. Wow, you're so beautiful. Tingnan mo, ganda mo. So, ayun. So, ganyan lang natin yung hair niya kasi hindi pa niya na-try mag-side ng hair niya na ganyan. So, ngayon, yung outfit naman niya. So, bali dalawa yung ipapasot sa kanya na outfit. Yung isa, ito, pa-tube. And yung isa mamaya, yung crop top and mag-short siya. Tingnan natin kung anong mas bagay. So, ayun guys, tapos na siya magbihis ng first outfit niya. So, Maris! Come on! Wow, she's so beautiful. Turn around. Wow! Mas maganda pa siya sa akin. Nakakasure. Tingin. Pwede na siya maging Miss Universe. So, ngayon, next outfit, guys. Go, Maris! So, ayun guys, while waiting the second outfit of Maris, pahinga muna tayo dito habang nag-aantay. So, makipagkulitan muna tayo kay Panda! Oh, ano masasabi mo, Panda, kay Ate Maris? Pasita. Pasita! Bakit naman magpasita? Ang ganda ni Ate Maris. Is she beautiful? Ha? Oh, sexy ba si Ate Maris? Sabi mo, opo. Pasita yan. Sabi mo, Tita Rotesa.
Pasita. Mag-bear ka na nga. So, ayun guys, ready na si Maris for the second outfit niya. So, Maris, come on! Wow! Ganda! Sexy! Nice! Ang ganda! Oh, ang puti, di ba? Bakit ka ganyan? Eh, paano siya makapagsuot tuloy ng ano? Kasi feeling niya tuloy hindi siya magiging komportable. Pero mas maganda pa siya sa akin. Yan o. So guys, thank you for watching. Please like, subscribe, and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga vlog ko.